Ayan guys, tapos na ako mamili sa Dicey Japan. Ayan. Sagi. Ayan. Namalengke po. Iba siya, hindi niya alam eh. Ayan, ganyan po kami dito. Mga Hello guys! Ayan, andito ngayon ako sa Mircab Mall. Kasi naboboring ako dun sa loob ng kwarto ko, kaya pumunta na naman ako ng Mircab Mall para kumain ng lunch. Ako tara guys, samahan niyo akong kumain ng lunch. Naglalakad na ako papasok. Meron na naman checkpoint. Ayan. Dito na tayo. Sa Mircab Mall. Ayan. See you later guys. Bye. Papasok na ako. Ayan guys. Pupunta tayo ngayon sa Chowking. Diyan tayo kakain ng lunch. Yan. Masyadong wala pang tao. Wala pa masyadong tao. Kaya let's go guys. Yan. Yes, wala pa masyadong tao. Tara. Order na tayo, guys. Ayan nga, guys. Hinihintay ko na yung aking order. Order na ako. Ayan. Hinihintay ko na lang. Lakas ang music nila. Ayan guys, dumating na yung aking foods. Ayan, let's eat. Ang in-order ko is Laureate beef. Beef Laureate. Ayan. Ayan guys, kain na tayo.